Timbog ang isang 41 anyos na lalaki matapos itong mahulihan ng mga sachet ng ipinagbabawal na droga sa ikinasang drug by bus operation ng mga kapulisan ng Rosales Police Station sa Barangay Carmay East, Rosales, Pangasinan kaninang alas 4 ng madaling araw. Kinilala ang suspect na si alias Bacchus na isang driver at residente ng Barangay Pulay, Villasis, Pangasinan. Nasamsam ang 5 sachet ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng umunay shabu na tumitimbang ng mahigit 6 na gramo na may kabuuang halaga na 44,880 pesos. Na-recover din sa operasyon ang ginamit na buy-bus money, motorsiklong ginamit sa transaksyon at iba't ibang mga drug paraphernalia. Ayon sa pulisya, kabilang ang suspect sa high-value target ng PIDEA. Matagal rin umano itong minanmanan dahil sa mga illegal na aktibidad nito. Nasakutin natin ang isang high-value target, individual. Matagal po ating minamanan to at hanggang sa mag-positibo po ang ating pagmamanan sa kanya, sir. Nagsagawa kami ng operasyon, sir, nung nalaman natin na nagkikipag-transact ng ating confidential informant. At yung nalaman natin na positive na, doon na natin nagkinasa yung operation. Sa ngayon, sir, yung ating suspect ayaw pang magsalita. Bali, kakandak po tayo ng interview sa kanya at para makuha yung mga tao na nakakonect sa kanya. Hawak ngayon ng pulisya ang suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy nating pinapigting ang paglaban sa illegal na droga, lalo na sa ating bayan, para maging mapayapa at makamit ang drug-free sa bayan ng Rosales. Tigilan ng ating paggamit ng illegal na droga at pagbebenta dahil ang kapulisan ay hindi tumitigil sa pagtugis at paghuli sa mga gumagawa rito. Lester Narag, Balitang, Solid North.